Andito na kami sa pinapagawang bahay ng anak ko. Haba ng pila, oh. Hello, good morning. Saturday ngayon. Actually, wala akong planong mag-vlog. Aalis kami kasi 'di ba hanggang June 20 na lang kami dito kasi napapagawa nga sila ng bahay na dapat supposedly maglilipat dapat kami ngayong May, end of May. Kaso sabi nung builder na July daw, hanggang June 20 na lang kami rito. Kuya nito, may view ngayon ng mga magre-rent dito mamayang 10 to 11. Kaya nag-decide yung anak kong kami, mag-view rin kami. Nang lilipatan namin for temporary na magre-rent kami na naman para doon na sa malapit sa pinapagawa nila ng bahay. Kaya ngayon, kaya naisip ko mag-vlog. Andito na kami sa pinapagawang bahay ng anak ko. Andito na kami sa i-view namin na rerentahan. Malapit lang sa bahay nila. Yan ang i-view namin. Marami palang mag-view. Tapos ito doon ang pinapagawa nilang bahay. Tapos dito kami mag-view na number 68 na may mga nag-view na sana kina Johnny Bell award ang pag-rent. At least malapit lang sa bahay. Yan, tapos na kami mag-view. Ang daming mga tumingin. Sana makuha nila. Ayan, hello! Friday ngayon. Ayan, galing kami sa school ni Casta kasi excursion nila, first excursion. Ito ngayon ang cars. Oo, punong-puno kami. Ngayong araw, kukunin yung susi sa bagong rerentahan. Kasi yung bahay hindi pa rin tapos. Kaya magre-rent kami ng another 6 months. Mahaba ng yan. Allowance 6 months kung hindi pa rin matapos yung bahay. Kaya iniunti-unti na magdala ng mga gamit. Yan, nandito kami ngayon sa school ni Nikas kasi first Nikas ng excursion kaya kami ang excited. Ayan na sila, oh. Enjoy! Tuloy siya sana. Full support. Nikas lang ang may... Dali! Enjoy! Enjoy! Ayan dyan si Ping. Kukunin niya ang susi dyan sa agent ng rerentahan naming house. 245. Tapos saka kami pupunta doon sa house. Magba-viewing. Ay, hindi na pala viewing. Kasi rerentahan. Nabayaran na nga nila. Now, naiwan kami dito ng apo ko kasi yung mag-asawa mag-sign dito pala kasi ang mga for rent na mga house may mga agent pala, hindi ka naman pala wala naman pala yung direct ka sa owner, nasa agent pala. Kaya yan, nandito kami ngayon sa office ng agent para kunin ang susi and then magsa-sign contract for 6 months. Nagpabook na yung manugang ko, nagpabook na si Ping ng truck na para magdadala ng mga gamit. Yan, tapos na silang mag-sign contract.
Ayan, ito na ang susi ng apartment. Ito na ang contract. Ayan. Let's go. Go. We'll open the garage. You mean the blue? Later. Ito na ang aming re-rentahan. Welcome. Ito ang labahan. This will be your office. Tatay. Ito ang linens. Yan. Linens closet. Office ni tatay. Ganun. Tapos ayan ang main door. Lipot. Tapos ito ang office. Tapos toilet. Yan ang main door. Ito ata ang media room. Tapos ang mga bedrooms. Yan. 1 bedroom. Tapos second bedroom. Tapos dito ang fridge. Hindi ko na dalawang sala. Tapos hindi si kamanan. Oh. What do you think? O gusto mo yung sala? Pwede mo yung Ito ang master bedroom. Ah, may walk-in closet pala. Lamig. Yan ang walk-in closet. Yan ang toilet saka bathroom ng master bedroom. Sobrang lamig. Tapos, ayan ang labas. Al fresco. Asan ang sampayan? Dapat kasi merong sampayan dapat. Kasama na yan sa mga housing. Ayun. Diyos ko, super lamig. Para naka-aircon. Ito ang main door. Doon kasi kami dumaan sa
Nagtapos na kami sa bahay. Gum. Ito ang magiging school ng mga bata. Kukuha sila ng enrollment form. Kasi dito na sila lilipat. Ito ang uniform ng mga apo ko. Isang polo, $26. Isang So, polo ilan? lang yan. Parang- Hindi pa complete. Mga 800 pesos. More than? Andito kami ngayon sa Hungry Jack kasi ito si Bunso gutom na naman. Ayan, pag nagugutom ito, kailangan makahanap ka agad ng makakainan kasi may tantrum. Ayan, dito ko. Galing kami doon sa pinapagawa nilang bahay. Ang problema kaya hindi pa natatapos kasi kulang ng worker. May materials na trabador ang kulang. Kaya yan. Kaya kami nagrenta ulit. Dito kami ngayon sa magpapa-vaccine kasi sila COVID vaccine. Ako kasi tapos na ng first dose ko. AstraZeneca, August 3 pa ang second dose ko. Ngayon, silang dalawa, silang mag-asawa, magpapa-vaccine na. Naman yan, oh. Lamig. Haba ng pila, oh. Gaganda naman ang mga bulaklak na yan. Tapos ito. Ayan, bumalik kami dito sa car. Kasi mahaba pa ang pila. Malamig pag naghahangin. Baka kako may sipon kasi yung apo ko. Kaya dito na lang kami naghintay sa car.